Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napong ning ko si kong maaginan amak mamanaw salam aso panilintad na gusto kapipi aginaw. Nabatanong mambagian anaman ato tandingan sa sagyang kaiyakan nilimod PPRC. Sagi pun ang mga bulan ang wala lang sa isagyang kaiya ay rinagawa nga pananat na niminig tumat sa isagyang kaiya magariaris sa isagyang kaiya PPRC. Sagi pun apakabay tanong sa mga bunibunian na nasa lang ang bulanan o mangga partisan aguso mangga bibiligan alam bunga sa lapidaw. Masar aja milagay tinding sakit pagtumaglog na kami kung usulog po yung mga bagay sa lima na matim ko mapiataw sa ingdan na tarutok niyo so kanaw di kang giginaw nabay si Bayanisa. Ay, salamat. Sa ate sa pamamakibiru sa masama.
Bye.
sudah marah tadi tentang mati ada pipinya yang beri narena Hãy subscribe
Salamat. Kaya malusukan na lang. Kamera lang.